Ladies, ladies, ladies. ladies and gentlemen get, get ready to get dance ready to dance cuz here here comes, comes DJ Dark Red, Dark Red. Hahaha. <laughs> <laughs> Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, you go to the court. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, you go to the court. <laughs> dark red. Hello everyone! <laughs> na-miss nyo ba ako? Yung totoo ha, na-miss nyo ba ako? Easy, easy. Sumagot kayo dyan. Ang tawag dyan, demokrasya. Hi Aileen Ponsaran, maraming salamat sa lahat ng nagpa-members na nagpakuling hulingin Wait lang, I'm so excited and I just can't hide it. I know, I know, I know, I want you, I want you. What the Yung totoo, sumagot kayo kung na-miss nyo ako. Kung ayaw nyo, sasampaling ko kayo dyan. Bilisay nyo, huwag kayong mag-ano dyan. Huwag kayong pa-importante dyan. Parang ikaw yun, direct ha. Oo nga. Well, ko na-miss nyo ako, na-miss ko rin kayo ng bonggang-bongga. -bongga. kating -kati na yung bunga nga ako. kating -kati na akong mga okray dito. So, ano pa kinihintay natin, mga ka-eksena? na kagad natin to. Type action at magbati ang na tayo. Let's go sa go! <laughs> yes! <laughs> Kakaloka ha. At syempre, binabati natin ang bonggang bongga lahat ng mga ka natin dito. At si Ambilis ha. Pag nabati ko na, wag nang uulitin ha. Para mabilis tayo kasi mahaba nga ang ano, pag-uusapan. Mga freedom, ano to, freedom mo, salamat. O okay. game, simulan ko na ha. O dahan-dahan lang. Shoutout, naku, ang bilis. Paano kuya babatiin kayo lahat? <laughs> Hoy, kumalma kayo. Anong ilan na ba tayo nanonood dito? Naku, mag 600 na tayo. Paano ko kayo babatiin ang bilis na aga? Ganito na lang, ang dami, ko I I'm so overwhelmed. Wait lang, kumalma kayo diyan. Ang tawag diyan, demokrasya. Ay, kayo naman, oh. wait lang, wait lang. Ang dami, paano ko kayo babatiin? Basta ganito na lang para masimulan natin, ha? Dahan-dahan lang. O, oh, simulan na natin. Shoutout kay uh, Jimmy Presto, Brad and Scolex, at kay Julie, kay Christy, kay Lucy, kay Deng, kay eh uh, Ek, ano to, I kept, <laughs> baliktad pa, Aubrey, Magnus, Marilyn, Dain, Grace, uh, Paolo, Joe David, at nandiyan si Lemon Lime, si Julie Ayen at kay JP Presto ulit, Lisa Adonis, Sam Sam Hayiton, Rebecca Tan, uh, Karen at Iris uh, Malis Desma, Liz, uh, Rowy, Julie at Merle Baloha, Gladiator, Aldo Lopez, Bernardo, uh, Ferdinand Villena, Sam Sam, uh, Saryotek, Romantic Moon at Analisa Yago. Ang Alexi ha, Alex, samm si Sam M at kay Angel uh, Arnil Rona Romeo, Reginald, Rona and Barok, A.A. Ron, Ryan Dog, Romeo, Christian T. Vlog, Mary Isabel, Francis Francisco, Julie Asuncion, Lisa, Aileen Deloria, at Leo Sison, at Anna Marie pa Paura, at kay Elmer, at kay uh, Art uh, Espihon, at kay Saturnino, at kay Jackie, at kay Imelda Navarro, at kay Grace Paolo Black, Jerry Laxpur Saldi, Inday Sosi, Modimir, Sai, at kay uh, uh, Bill, at kay uh, Victor, Gomez, kay Rev, kay Marlene, at uh, Nyahura, at kay uh, Nestor Abril, at Mon, Mon at kay Imelda, at kay MC, at kay Charlie, at kay Jerome at kay Obito at kay Gio kasama at kay... Uh... Loki, ay Lucky pala, sorry. Ellen Delore at kay Aubrey at kay Sweet Sen at kay uh, Alvin, hello po. At kay Kevin, Ken, uh, Ramil at kay uh, Kimber, ano, Kimi Berrini at kay Jeanette at kay Mr. Yoso, Warlita, Ryan G ano to, Giron at kay Lourdes Valencia, Lionel Gines, Dax Lucero, Opel Angeles at kay Ariel at kay uh, Magots, Magots. Tama ba? At kay Cherry at kay Karina uh, Kain at kay Chrisil at uh, Jin Kohi at kay DM Channel Jennifer Riders for Life Carlito France at kay uh, Annalisa Chai at kay Marjube uh, Marjub Agris, at kay Rev at kay uh, Toti Cruz hello at kay ano pa Ryan Giron hello sino pa yung mga nabati na Rod Rodora Ramos Cecil Odo Joel Yi Lilibet Diwag uh, Mary Ann hello po at Mike Joseph Hong Shin at kay AGC hello po at nandyan din si Si Maryam at uh, si Joselito at si Momon Robot at si Rona Art at kay uh, Phil Christian Rapanan at kay Mirna Gutierrez at Jenalyn at Eddie Soriano, Charles Chua, Jackie Ventura Lilibet, JB Villamor uh, Sino pa? Kay uh, Christy Luciano, Cheryl uh, Gunawardana at BMG at kay uh, Marilo Antig, Miss Marie at uh, kay uh, Miss at kay Lord Glenn at kay uh, sino pa? Oh, Darwin at uh, ano to Beltran dalen Jr. Wait! Okay lang ba mga ka-eksena dahil na-miss nyo ako, di ba? At hindi tayo makakapag-umbisa niyan, Engineer Ray Eliasar at Konohamaru. Uh, kung alimba ang lahat kayo, babatiin ko na. Di ba, Mantem, yung maraming salamat ha? Sayang nun tayo nakapagkita. Ano, magbotohan muna tayo. Sa susunod na lang tayo bumawi ng shout-out. Sa mga gusto ng susunod na lang, press 1 para makapagsimula na tayo. Sa so, gustong uh, Wag na muna magbatian, press 2. O, dali para masimulan na kagad natin to, Tina B. At susubukan ko na lang uh, bumati-bati habang nagtatapik tayo. Okay lang ba, mga kaiksena? Malakas ba yung bunga nga ako? O, botawan tayo sa mga... Kung gusto nyo, wag na muna tayo mag-shoutout para mapag-umpisa na tayo, press 2. Sa mga ayaw naman, press 1. O, dali o. Oh. oh. What I mean ah, Huwag na muna tayong magbatian, press 2. Sa mga gusto magbatian, press 1. Okay, yun ang ibig ko sabihin. O, oh, di ba? Uh, Rubisia, maraming salamat, ha? O, oh, habang nagsumasagot kayo, sasayaw muna ako. Na-miss nyo to, eh. Di ba? Oh, kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Well, ang nanalo mga kaeksena, wag na muna tayo magbatian, okay? Malino sa malino yan, sa alas 4, pati sombrero ko nasira din lakot to sa beats. Okay? Basta medabati ko po ang lahat ng uh, I miss you so much mga and welcome to me, welcome to live streaming. At maraming salamat sa lahat po ng mga bago nating subscriber at sa mga pioneer natin. At syempre po binabati ko rin po ng... Uh, Tawag dito ang ating mga kabatas at mga kayubi with attorney Libayan, with attorney Claire Castro at lahat ng mga kasusawang sa Discord at yung ating mga bagong kaeksena. Okay. At syempre, binabati natin ng bonggam-bongga yung ating mga moderators na kabugeras. Erica Matsubo-Motogani, Get Well Soon Kay Daddy at... Uh, Uh, alam mo na yung ibig ko sabihin at syempre shoutout sa kay Daisy Taglay kay Nosperato kay Jack Constantino kay Marie at sa lahat po ng ating moderator ngayon hello at siyempre shoutout kay Tita Hilda Enriquez Mama TV at uh, si Malditang Lola at si Tita Edith Maguchi ang ating mga Spice Girls at sila si Robert Ramos Ma'am Terry Ramon Gerdose Ma'am Maru Maoka Ma'am Maria Nancy Maru at uh, Ma'am Leonor Juan at Ma'am Therese Helman at Mami D Okay, So mga kapatid, mga ka-eksena, napakarami kong ahabulin! Ang <laughs> tawag <laughs> dyan, demokrasya. Kasi nga, eto na nga mga ka no, talaga pong... Uh, uh, iba na ang labanan ngayon ng mga kabilang paro, lalo na po yung mga didisiet na mga vloggers. Okay? Hanggang sa gumawa-gawa na sila dyan ng mga tampering system at mga evidence nila daw, di umano, na halatang halata pong bistado. Okay? At uh, bukod nga doon, eto muna ang ating unang babanatan, si Pastor Kibuloy. At syempre, yung kanyang mga vlogger na mga alin, Himod Tumbong. Dito po natin malalaman kung anong kanilang ipaglalaban. Dahil lumabas na nga po at syempre, hinihiling na po na siya ay magpakita dahil nasa korte na yung kanyang kaso at may warrant to pare system na si Kibuloy. Palakpakan! Palakpakan! <laughs> O, oh, eto pa mga kaisena. bago ko simulan, gusto ko lang ipaalala sa inyo to. Pakinggan nyo tong salita na ito. Kung maaalala nyo ha, pakinggan nyo mabuti tong uh, ipiplay ko. Ngayon, ng sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo. O, oh, nagahamon ha? Naghahamon si Kibuloy! Sabi niya yan ha, hindi ako may sabi niyan. Ang tawag dyan, <laughs> demokrasya. oh, eto sabi ni Kibuloy. Ngayon, ng sunod na hakbang po ninyo, oh. hinahamon ko kayo. Oh. You go to the court. Oh gumawa kayo ng demanda laban sa akin. Oh. Maganda po yan. May testimony na sila eh. Oh. Gawin na lang niyo yan. I-transcribe ninyo. Oh. Gawa ninyo ng affidavit. Tapos ipakilala niyo yung tunay nilang pagmumukha. Oh. Tunay nilang pangalan. Oh. Pagkatapos tunay nilang tirahan. Oh. At tunay nilang katauhan. Ah, ganon. And oh. then, i-demanda po ninyo ako. Oh. You go to the court. Malibana and ka? Then, i-demanda po ninyo ako. Oh kahit ako'y anak ng Diyos, ako'y oh. under sa batas ng lupa. Oh. At doon ko kayo sasagutin. Oh. Doon kami pwedeng sumagot sa inyo. Oh, tapos? Oh, banat bay. Si Pastor Kibuloy na may sabi, no one is above the law kahit siya pa ay anak ng alin. Anak ng kidlat, este. Anak ng ano, son of God daw si Kibuloy, yun ang sabi niya, oh. Oh, kahit ano pang mangyari, siya daw ay sasagot. Isi, isi. Asa na si ano, Traveler's brother na sunog. Hoy, asa na yung amo mo? Palabasin yun mo na yung amo mo. Kalaan mo, ah, nandito na ako alam mo ah. Pero bago lahat mga ka-eksena, maraming salamat ah. Sa lahat ng mga taga Cebu, I love Cebu. Grabe, ang ganda sa si Cebu. Kulang ang limang araw. Okay, pero bago natin, mamaya na lang ako magkikwento about Cebu at yung mga papasalamatan natin. Pero ang importante, pag-usapan na natin itong uh, katarantaduan ni Kibuloy. Direk, grabe ka naman magsalita. Eto pa, sabi ni Kibuloy, oh. Anong sabi niya? Handa na po kaming lahat. Oh. Lahat ng aming depensa lahat ng aming documents oh. ng aking mga lawyers, US-based lawyers, handang-handa na po kami. O, okay, na, nasa nagpunta? What the fuck? What the fuck? Hoy, mga vlogger, ano na? Ano na to? Handang-handa na, di ba? Oh, sige, sabi na natin, walang Amerika pero handang-handa na sila. Easy, easy. Pero asa na si Kibuloy? Ano to? Finding Nemo? <laughs> Grabe naman, oy. Nakalo, man, ay. <laughs> ay, tara mga sena Punta na natin tong balita na to. Kakaloka talaga to si Kibuloy, eh. Kung saan siya, siya nagpupunta, eh. Inahanap na nga, eh. Diba? Oh handang na magtago. <laughs> o oh, ito ha, tuloy natin mga ka-eksena, pakinggan, pakinggan. O oh, pa baka mahina ito, lalakasan ko na agad, sigurado. Ako marami tayong live, sunod-sunod ang live natin ito. Ang dami ko nga maniwala kayo. <laughs> sigurado, mamamaos na naman ako. Pasok! Oh, naglabas na ng arrest warrant ang korte sa Davao City laban kay Pastor Apolio Kibuloy, eksklusibong nakita ng News 5 ang pag-iikot ng mga tauhan ng NBI sa compound ng Wait lang. Maria Luisa San Jose, maraming salamat at uh, wait lang nga nakalimutan kong pasalamatan pala yung ating mga uh, nag-super chat. Maraming maraming salamat kay Josephine Kelsey kay uh, Liz, kay uh, Josephine Kel C. at kay uh, Rianel at kay Aileen Ponsaran at kay Pri Domos, at kay Mantemyong at kay uh, Rubicia at kay Maria Luisa San Jose. Maraming salamat sa inyo. Makakabawi din ako sa inyo. At dahil dyan, tuloy natin to mga kaiksena. o <coughs> oh, di ba nabigla na naman yung lalamunan ko. O oh, eto na, pakinggan natin. Kingdom of Jesus Christ para hanapin ang pastor. Live mula sa Davao City, nasa front line ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny? Wait lang, may nagsabi dito. Direk, yung collab nung J-Bobo at Ra Brothers Travelers sa Saul, eh parehas naman, walang utak yan, dalawang yan eh. What the fuck? <laughs> What the fuck? Yung isa is scammer, tapos yung isa may kaso daw. <laughs> Oo. Oh. O tapos aling ano ang pagsasabi ng mga yan eh puro kwento lang yan wala namang pinapakita yan kahit nga yung logic niya wala yang mga yan mga bobo yan eh. 'di ba? Papakinggan niyo yan talaga sa sakit ulo niyo diyan plus boring pa. Si Pastor Kibulok at si j Bobo. 'di ba? Manteming thank you ah. O tuloy natin. Sige na kayo ah, hyper ako eh. Anong update diyan sa pagtugis kay Kibuloy? Oh, Pagtugi siya na, pagtugi. Soy, di di shit, banatae. Abangan, babarahin, titrahin ko rin yung tatlong kumag. Yung tatlong kumag ng SMRI, di ba? Oo, abangan nyo yung banat ko sa inyo. Mga ulupong. Piling nyo, ang titinu nyo, ha? Kala mo, lilinis yung mga vlogger dyan, ha? Wala namang makwenta pa nagsasabi niyo diyan. Nako, dami talaga na ng pag-uusapan. Hindi ko alam kung ano unahin ko, Joanne Estrella at kay Sario Tech Bagtit. <laughs> Oo, oh, abangan niyan. Abangan niyan, abangan niyan. Isa-isa natin 'yan. Tuloy na. Ate, ba't malungkot ka? Wala si Kibuloy? Cheryl, itinuturing ng Pugante ang ngayon tinutugis na religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. Pagka nagpunta kayo, kung gusto panoorin si Banat Bay, comment nyo, no one is above babdalo. Banat Bay, asa si Kibuloy? Ano sasabihin nyo? Praise the Father! Ang tawag dyan, demokrasya. Ah, natin binigyan ng sampung araw ang NBI at mga pulis para maaresto siya. At kung hindi siya mahuli sa loob... Oy, sampung araw lang ha! Mantem yung ha! <laughs> sampung araw lang! Akala ko ba ano sabi ni Kibuloy? Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi? Handa na po kaming lahat. Ah, lahat ng aming depensa, lahat ng aming documents, ng aking mga lawyers, US-based lawyers, handang-handa na po kami. Eh, hindi, direct QS yan eh. Ah, ganun. O, oh, eto, pakinggan nyo to. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo. Ah, nagabon, you no? go to the court. Oh, no, Oh, oh, Gumawa kayo ng demanda oh, nabang oh, sa akin. Oh, may demanda na. Kaya nga, ay nagkaroon ka na ng warrant eh. yabang-yabang nito ni Mang Kanor eh. Tapos, nung lumabas yung warrant na wala, sa nagpunta? Pag hindi kayo dumas sa akin, ay, may, may, tama. Pag hindi kayo dumas sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. What the fuck? O, tuloy natin. Energetic ka direk ha, mamaya iyak ka na naman dyan. Oob na mga panahong yan, kakailanganin ulit ng korte na maglabas ng panibagong warrant of arrest. Alinsunod na rin yan sa batas. At kanina nga, Sheryl. Ano to, mag-iipon si ng ano? Warrant to pares? <laughs> ano yan, ipiprame ba ni Kibuloy yan? Ang dami ng warrant niyan. Hoy mga ano na? O, iya ka na? <laughs> sinimula na ng NBI at mga pulis ang paghahanap kay Kibuloy at eksklusibong nakita natin yan. Nakaw, hinahanap na o, sa nagpunta yun sa underground. ni <laughs> <laughs> ba? Praise the father! <laughs> easy, <clears> easy. <throat> ayan, inubo ka tuloy. Ang harot mo kasi. Bagong ribanda ko ah. Hoy ang mura ng pariban sa Cebu ah. Try nyo. <laughs> Hoy, Banateros, yung kingdom nyo, ano na? O, oh, ito na yung kingdom mo, oh. pinuntahan nila, no one is above yung amo nyo, asa na? Nga nga, nagtago na. Naakto ng News 5 ang pagdating at pagpasok ng mga armadong tauhan ng NBI sa Big Dome. Sabi ng guardian, kaya po kayo sa isusip niyan. <laughs> Wala dito si Pastor. <laughs> Hindi niya makikita dito si Pastor. <laughs> Tatay ninyo si Lucifer. Tinalo ko na yan dito ngayon. Pag di kayo sumunod sa akin, <laughs> hindi kayo pupunta ng langit. Isi, isi. ba? Pag hindi pa rin siya maserve, serve uh, fugitive pu na siya. Oo. Oh -oh. Na isa sa mga compound ng Kingdom of Jesus Christ dito sa Davao City. Uh, cut, cut, boy. na naman si Kat -Kat, Ano daw, Direk, sabi ng Jiggy, para bulok daw channel mo. Bakit galit sa yun, Direk? bitter kasi bukod sa pangit na yung content niya, walang ma walang maayos na sinasabi, is camera pa. Di umano, ang dami nagbibintang sa kanya. Marami nagreklamo sa kanya, ano? <coughs> Diyos ko naman, may inggit talaga sa akin yun kasi yung kanya pa lang, walang kakwenta-kwenta yung kanyang live, walang kakwenta-kwenta magsalita, parang tanga. Anong ginagawa? Puro pang lang. Hindi yun ang kailangan ng tao. Impormasyon na maayos, bobo. di ba? O, baka pag hinamong ko yun ng mga talastasan, di manalo yun eh. Ano sasabihin nun? Basahan lang kami ng English nun, di naman nanalo sa akin yun eh. O, natin. English pala. E Bit-bit ng NBI ang warrant of arrest na inilabas ng Davao City Regional Trial Court Branch 12 laban kay... Alam nyo, alam nyo, ito lang nakakabwisig dyan. Bakit? Diba? Kung totoo si eh, hambog si Ibuloy. Napakayaban ng saksakan na pastor na yan. Napakahambog. Bakit ka pa kailangan hanapin? ba? Diba? Kung talagang sabi mo kailangan mo na pa sa korte, haya na at alam nyo ba, non-bailable ang kaso. <laughs> Non-available, guys. Malamang gagawin na naman ito Pasho dyan. magre request na naman yan kung ano-ano request para naman tumagal o mapagbigyan yung kanilang mga motion for reconsideration. Oh, J baka hindi nga ang uh, sinasabi ko, hindi alam ni Jay Bobo yan eh. Oo, malamang sa malamang, magre-request na naman ng motion for reconsideration yung abogado ni Kibuloy. ba? Diba? Oo. Namiss ko kayong lahat, wag kayong mag-alala. Uumpisa natin to isa-isa. Oo. Praise the father. Pastor Apollo Kibuloy na siyang founder ng Kingdom of Jesus Christ. Ah. So the Pastor Kibuloy, hindi po natin nakita, sir. Na nag-serve tayo sa... During the service of Sir Tsuara, uh, negative sa si Pastor Kibuloy. What the fuck? <laughs> fuck? Naki, kadiri, ang tapang-tapang, tapos wala pala, hindi nagpakita. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, you go to the court. Nye, ano go to the court? <laughs> Ikaw saan ka nagpunta. <laughs> oh, 'di ba? Oh, we don't have any uh, information as to his uh, whereabouts of this time. April 1 nang ilabas ng korte ang dalawang warrant of arrest. Ang isang warrant of arrest ay para sa kasong child abuse. Eto pa, one thing pating. Yung mga kasamaan niya, may mga nahuli bilang isang leader at ikaw kamo ang inyong uh, son of god. Hahayaan mo na sila ay makulog, hindi ka kasama? Anong klase kang leader? Wala kang kwenta. Sa totoong buhay lang, kibuloy. Hinayaan mo yung mga miyembro mo na magdusa. Dapat ikaw, di ba? Kung saan of God ka, ikaw ang sasalo sa kanilang paghihirap. Ungas! Isi, isi. Ang tawag dyan, demokrasya. Di ba? Oo. Oh. Dawitin chan ang lima pang kasamahan ng pastor. Ayan o, si Jackie din, si Crisente, si Pauline, si Ingrid, si Sylvia. Yung mga yan, kawawa naman. Tapos ikaw, kumakain-kain ka pa yata ng steak dyan sa pinagtataguan mo. Meron ka pang uh, nagagamit na palmolive chenilin. What the fuck? Oh, di ba? tatlo sa kanila, hawak na ng NBI. Naalala ko na naman yung pastoral. <laughs> yung sinunog natin si Travelers, tanga-tanga talaga kahit kailan. <laughs> wala, daw, wala daw pastoral. Bobo. <laughs> Tuloy natin. Ang ikalawa naman ay kasong sexual abuse kung saan si Kibuloy ang bukod tanging akusado. Hindi totoo yan, Direk. Hindi totoo. Ah, harap sila kay Buloy eh. Ah, ganon. O, oh, asaan? Ah, batay sa warrant of arrest order. March 14 pa dapat ito ipatutupad, pero uh, hindi muna ito inilabas. Bonsod ng umani motion for reconsideration. Nakita nyo na? Oh. Oh. Nakita nyo na? ba kaya pala hindi ka lumabas yung warant of arrest na yon na unahan nagawa na pala ng alin ng abogado ni Kibuloy na makamagkaroon ng alin motion for reconsideration kaya na pala yung warrant ang galing Ah, oh, sabi ko sa inyo eh, ulitin ko ah, baka sabi niyo nagjojoke ako. Hindi ako nagjojoke. Kasong sexual abuse, oh. kung saan si Kibuloy, ang bukod-tanging akusado batay sa warrant of arrest order. March 14 pa dapat ito ipatutupad. March 14 pa? <laughs> e eh, kailan lang lumabas yung warrant niya? Bakit? Anong ginawa ng kampo ni Kibuloy? Sabi pa nung Brothers Travelers, handang-handa na po! ang uh, kampo ni Pastor Kibuloy. Dahil po sila ay uh, mas gugustuhin daw sa korte humarap dahil patas. Tanga, eto na oh. Oh, punta mo na yung amo mo, travelers. Oh, asa ah, korte na, di ba? Oo. Oh, oh. Ano nang gagawin mo, travelers? Oh, nga nga ka na ngayon. Ay, oh, direct, inosente pa naman yun ah. Bakit? Sinabi ko ba na may kasalanan na kaagad si Kibuloy? O, oh, edi hayaan natin harapin niya yung kaso, parang ganito na yung nangyari sa Amerika. Mga tatanga-tanga talaga yung mga didisit na vlogger na yan eh. Abangan niyo yung mga babanata natin na yan. Isipin niyo, yung sa Amerika, na nagkaroon na ng warrant, na wanted na, ay kailangan niyang ma at humarap doon. So, napakalinaw, di ba? Ngayon naman, sa Pilipinas, ganito na ang nangyayari, katulad din sa Amerika. O, oh, pero anong ginagawa ni ano, ni Kibuloy? Nasaan? Wala. O, oh, pag lumabas na siyang fugitive na, lalo kayong kawawa, mga tanga. Asa ah, na yung yabang nyo. Handang-handa na po kami. dalin sa korte, mga bobo. Ngayon, ng sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo. Naghamon ka pa talaga, Ngayon, ng sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo. You go to the court. O, oh, alinaw, di ba? Oo. Oh. Tuloy! Marites, huwag kang handaan yung kortina, gumagalaw. <laughs> Pero hindi muna ito inilabas. Bunsod ng Omani Motion for Reconsideration na ihahain daw na makusado sa Department of Justice. Ah, uh, see? Ayun sinasabi natin, baka ito hindi pa maintindihan ni J. Bobo eh. <laughs> uh, tuloy natin. Uh. Pero nang matapos ang buwan ng Marso, wala namang natanggap na resolusyon ng Korte ng Davao mula sa DOJ. Nye, nang blap lang pala. What the fuck? delay yung tactics lang na naman pala. Nye. oh. Kaya naman iniutos na ng korte ang agarang pagpapatupad ng arrest warrant. Lalo't kitaan ng probable cause ang kaso laban kay Kibuloy. Bailable naman ang... Susunugin natin yan si Banat Bay sa mga susunod. Kumalma lang kayo. Pati si Bukay kay Marlica, kumalma lang kayo isa-isa lang. May nakalaban. 'Di diba? Tuloy natin. Dalawang kaso, may piyansang 200,000 pesos ang kasong sexual abuse oh. at at 80,000 pesos naman para sa kasong child abuse. Oh. Ayon sa korte, dapat personal na pumunta si Pastor Kibuloy at ang iba pang akusado sa Regional Trial Court para magpiyansa. Oh. At Mamaya ah, sinabi ko, di ba, non-bailable? May papakita akong video ah. Tingnan natin kung totoong non-bailable o hindi. I stand corrected. Mamaya pag kinuha na naman ito ni Bobon Travelers, tatanga na naman yun. Hindi na naman niya iintindiin yung buong video. Ang niya lang, Oh, sinungaling talaga yan, oh. Sinabi niya, oh, hindi daw, ano, walang bail daw, oh. Tanga, panoorin mo kasi mabuti. Meron tayong gagawing comparison. Uunahan na kita, wag kang bobo. Easy, easy. Oh, tuloy natin. Oh. Kaninang hapon nga, nagtungo na sa korte. Direct si Spencer Banatan Matanda na 'yun, konti na lang na nun sa mundo. Huwag na niyayaan 'yun na siya mabuhay ng matiwasay. Kahit na nagpe-fake niyo siya matanda na 'yun. Niyayaan niyo na matanda na 'yun eh. Konti na lang 'yun, konti na lang. Kaya huwag ayayan niyo na 'yung matanda Pagbigyan bigyan niyo na, ayayan niyo na sulitin niya 'yung buhay niya. Ha? O gusto niyo pakisabi niyo sa kanya, sabi ko. Hindi ko talaga siya babanatan, bakit sa wala siyang kwenta, bobo siya. Ay, ayayan niya nang i-enjoy niya 'yung buhay niya. Kawawa naman, 'di ba? Matanda na, ibigay niyo 'yung gusto. Tuloy natin. Di ba? Oh, no, Spencer Palag. Plus na nga, bibigyan kita ng chance eh. Di ba? Ma-enjoy mo yung buhay mo. Kahit mag-fake news ka dyan, naiintindihan namin. Kasi matanda ka na. Oh, tuloy natin. Ang tatlo sa mga akusado sa oh. kasong child abuse. Nagpiansa sila ng tigwa 80,000 piso. Hawak na rin ng Davao City Police ang kopya ng warrant of arrest order ng korte. Oh, Naghahanda na sila para maisilbe ito sa mga nakalistang address ng pastor. Nakaw? <laughs> May tiniyak naman ang Davao City Police oras na madakip nila si Kibuloy. Wala kaming kinikilingan, ma'am, no, kung uh, prominent na ba na tao or ordinary. Yung sa amin lang, ma'am, whatever the orders, instruction from the higher office, we will follow, ma'am. At saka pag, uh, uh. just in case, ma arrest namin si Pastor Kibuloy, uh, no special treatment yan, ma'am, no? Uh, just in case maaarest siya, mayroon kaming custodial facility dito sa headquarters. Meron din kami sa ano, station kung saan siya ma Ma -arrest. Oh. Naka-standby rin ang Davao City Police sakaling kailangang alalayan ang Senate Sergeant at Arms sa pagsisilbi ng hiwalay na arrest order para kay Kibuloy. Ayon Ayun. kay Sen. Risa Ontiveros na siyang nangunguna sa pag-iimbestiga ng Senado sa mga pang-aabuso umano ni Kibuloy. Bilang na ang masasayang araw ng pastor, ngayong halos lahat ng ahensya sa bansa gumagalaw na para mapanagot siya. Sakali namang mauna ang Davao City Police sa pag-aresto sa pastor, hihilingin ng Senado na para pin sa kanilang pagdanig si Kibuloy. Wait lang. Bago kayo ituloy mga ka-eksena. Napapasing ko lang, oh. Wala pa naglalay ko. Oh. Wala naglalike, 2,800 tayo nanonood. My God. You're getting to my nerves. This is my first time to come back in history in live streaming. Tapos walang naglalike dyan. Gusto yung masaktang kayo? Ha? Ah? Ipapasok ko kayo kay Kibuloy. Mahilig ba kayo sa Palmolive? O, oh, pindutin muna yung like natin. O, oh, one, two, three. Pagalawin ang baso. Let's go, sa go. Oh, like, like muna. Bala kayo dyan. Magti-3,000 na tayo. Wala nagla-like dyan, oh. Ayaw pumindot. Oh, wala pang 1,000 yung like natin. Grabe naman kayo dyan. Ah, kaloka naman yan, oh. Like muna kayo. Oh. Huwag gawin natin 1,000. <laughs> Bala kayo. Nga pala mga kaiksena, bago kayo tuloy ha. Mayroon uh, meron din akong katanungan dito ha, sa mga gusto sumagot. Royce Cusina, maraming salamat. Ha. Wait lang, nagmamadali tayo. Hindi ako makasayaw ngayon kasi kailangan magabol eh. Ano sa tingin ninyo? Ha? Ah, Lalabas na nga kaya si Mang Kibuloy, lalo at nasa korte na ang kaso. O, ang, ang, pagpipilian natin dito ay uh, mayroong bumoto ng 10%. Oo, lalabas yan. Ready na sila. Tama. Kagaya ng pinaparinig ko sa inyo. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon uh, ko kayo. You go to the court. O oh, yan. Ngayon naman na sumagot ng 90% malamang hindi mag-aalabantag yan at alatebes. Siyempre, ganun ang uh, kalakaran ni Topacio eh. ba diba? Mga uh, ano niya yun? Mga tawag dito. Ay, si Tebes, ano niya eh? Bata niya yan eh. Oh. Tuloy ko na ha? sa mga hindi ko nababate, wag po kayo magtatampo halos lahat. Hindi ko talaga nabate dahil biglang dami po natin pagpasok ko. So, hindi ko kaya po yung batiin ng at -dire -direcho. So, diretsyoin na natin tong topic. Cheryl, hinalughog na mga tauhan ng NBI at mga pulis ang ilan sa property o ari-arian ni Kibuloy dito sa Davao. Dapat pati yung ilalim ng lupa ay nalugog nyo rin. Sa tingin nyo, hindi makakaisip gawa ng ano yan? Ng uh, parang uh, bomb shelter, mga ganon. O bunker, di ba? Burles Wandering, maraming salamat din po ha. I love you all. Sa tingin nyo kaya, dapat pati meron kayong detector sa ilalim ng lupa. Oh. <laughs> Oh. Tuloy natin ha, o. Oh. City, kabilang na nga dyan, yung Big Dome, yung Prayer Mountain at ang mga property niya sa Samal Island. Pero anino ni Kabuloy, wala silang nakita. A Panong anino, hanapin nyo. <laughs> Maria Rosal, maraming salamat po. Thank you, thank you from Norway. ba? Diba? Oh. Ang tanong sa ngayon, nasaan na nga ba ang pastor? Ayon sa mga otoridad, nandito pa rin siya nagtatago sa Davao City oh. at hindi pa umaalis ng bansa. Oh. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Balik sa iyo, Cheryl. Tapos meron pa lang sariling submarine ano? <laughs> Charot. <laughs> oh, ngayon mga ka-eksena, meron pa. Meron pang update tayong uh, nakuha. Ito pa mga ka-eksena. Pakinggan natin 'to ha. Uh. Diretsuhin natin. Tapos mamaya natin papakinggan yung isa nating uh, abogado ng bayan which is si Attorney Claire at uh, pakinggan natin kung ano ba yung mga kakaharapin pa ni Kim Buloy. <laughs> kung siya yaharap di ba oh mga DD shit ano na yak oh tuloy natin pasok mang kanor fugitive from justice oh yan ang sabi fugitive from justice na si mang kanor praise the father ah. Oh. Maliwanag ah. Fugitive from justice. O, oh, baka may mga bingi dyan. From justice. Si Pastor Apollo Kibuloy. Ulit, ulit, ulit. Fugitive from justice. Oh. Si Pastor Apollo Kibuloy. Eh. Pasok na po natin si Bril Montalvo. Para arrest warrant. Na... Oo, oh, oh, para makahingi tayo ng update. May arrest warrant. warrant. Laban. Warrant yan. Eh. Oh, Oo, oh. laban warrant. kay Pastor Apollo Kibuloy. Yan, yan, yan. Oh, Go oh. ahead, Bril. I'm, yes, Chiki. Uh, Jovi at Maricel, nandito nga tayo ngayon sa Regional uh, Trial Court uh, ng Davao City kung saan kakatapos lang nito nga uh, tatlong akusado o itong uh, na, tatlong nahuli kanina sa isinagawang uh, pag-aresto sa visa ng uh, warrant of arrest sa kasong uh, child uh, abuse laban kay Pastor Apollo Kibuloy at uh, lima pang uh, apusado eh uh. pinangunahan ito ng uh, National Bureau of Investigation 11 at ng Davao City Police at uh, yun nga sinerve yung uh, warrant of arrest doon mismo sa Prayer Mountain sa Barangay Tamayong kung uh, saan isa sa mga property nito ni Pastor Apolo Cibuloy. At the same time, nagserve din ng warrant of arrest ang uh, ano NBI yan? at kapulisan doon sa kanyang uh, property sa Samal Island at uh, ang pangatlong ang sinerva ng warrant of arrest ay itong Ano uh, property. <laughs> ano na? May ugo oh. Ay ay, ay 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 ang kulit ang kulit. Ah <laughs> oh, pakinggan, sorry for the interruption. May nangangalikot kasi sa kabilang kwarto. Kidin ni Pastor Apollo Kibuloy dito sa Ravao City itong uh, King Dome. Bata, hindi nila naaresto, hindi nila nakuha si Pastor hmm. uh, Apollo Kibuloy at uh, wala din silang alam kung uh, nasaan na ngayon uh, si uh, Pastor Apollo Kibuloy. Tanong nyo kay ano, kay Brothers Travelers. Tanong nyo yung kanyang amo kung nasa na. Oh. So last uh, March 14, naglabas ng uh, warrant of arrest ang uh, branch uh, 12 dito sa regional trial. So mga na hindi lang po isang lugar, lahat talaga po pinuntahan na. Wala nang makitang mayabang na kibuloy. <coughs> wala na yung napakayabang na korte-korte. Wala nang makitang pangalang kibuloy. Oh. Kayo, mga bataan ni kibuloy. Kayo, mga miyembro ni kibuloy. Oh. Akala ko ba, ikiniklaim nyo na walang kasalanan yung lintik nyong amo na yan? Diba? At tanda silang harapin pero wala. Walang matagpuan. Oh ng Davao City ng kaso ng uh, child abuse at uh, sexual abuse. La ah, may ganyan, pula at itim na langgam. O ag kayo mag-alala, isa-isa lang. Wait lang ha, baka magalit si Rapi Tulpo dito, eh, mga nagsaserve na kabonet. Rapi Tulpo, isa ka pa. Manda ka mamaya. ...kay Pastor apolo Kibuloy at uh, iba pang uh, limang akusado pero temporary na sinuspindi ito na mag-file ng motion for reconsideration itong uh, kampo ni Pastor Apollo pero ilang araw ang nakalipas hindi pa rin nakatanggap ng uh, resolution on the motion for reconsideration ang uh, korte kaya uh, binalik yung bisa uh, ng warrant of arrest nito lang uh, lunes March 1 so ngayong uh, week is uh, or ngayong araw uh, is na serve na ang uh, okay. itong uh, warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Kibuloy at uh, lima pang uh, akusado. At uh, tatlo lang ang uh, nahuli ng uh, NBI at uh, itong uh, kapulisana dito sa Davao City. Ito nga ay si uh, Barangay uh, Kapitan Crescente Canada ng Barangay Tamayong, itong si Sylvia Simanes. At itong si uh, Paulina Canada. So kanina, itong uh, mga kaso is available ito. So nagpiansa sila kanina dito sa Regional Trial Court Branch 12 ng uh, tag-80,000 pesos. Padyak uh, ng pro, uh, pro forma. Okay. Nabasa ko naman kanina. Huwag kang mag-alala. Kalma ka lang. Babanata natin yan. Isa-isa lang. Nakikibuloy pa tayo. <laughs> doon sa sala ni Honorable Judge okay. Dante Baggio dito nga sa RTC Branch 12. Yes. Okay, Bril. Uh, shout out Roger Lagarde, ah. thank you. Bril, ano lang, ano? follow-up uh -huh. question. Kanina kulang tayo oras yung sa una nating interview pero tatanungin ko lang uh -huh. kasi... Uh, alam natin na pinasok na nga yung mga properties ano. Pero mm. pwede, may mga may exclusive video ang News 5 na pina playback natin ano. Mase, mm -mm. di ba? Yes. Pero gusto namin malaman kung kung nasaksihan mo ba, Bril na, kung kung talaga bang naglibot yung authorities doon sa mga properties sa o or nakanalos mm -hmm. sila ng meeting with the representatives. Yes kanina nga ay uh, dalawa kaming team dito sa Davao City. Uh, nandito din ang uh, News 5 uh, correspondent na si Jenny Dongon. So uh. naka siya doon sa ano sa Uh, kingdom niya uh, Pastor Apollo Kibuloy. So ang other media, hindi nga namin alam dito sa Davao City ngayong araw pala is itong mga warrant of arrest kay Pastor Tibuloy dito sa kanyang mga property sa Davao Region ay nagkataon naka doon si Jenny Dongon sa Kingdom kaya nakuha niya exclusive yung uh, pag-serve ng uh, warrant of arrest doon sa Kingdom niya uh, Pastor Apollo Kibuloy and wow. uh, dito din sa Branch 12 ng uh, ano ng uh, Regional Trial Court is dito ako naka-assign so kanina tayo lang pinapasok okay. at ibang media nandoon lang sa labas kaya nakuha din natin exclusive yung pagpiyansa ng uh, tatlong akusado na nahuli kanina ng NBI at uh, kapulisan doon Bakit wala diyan yung Banateros? Dapat pupunta yung Banateros diyan para i-cover nila eh. 'di ba mga adik sa mga content 'yon? Ano ka ba direct bat nila i-co-contention amo nila si Kibulo. Tiba sabi nila, truth that matters daw? Ay, Ben. Oh, this is the time, Banateros, para i-content nyo to, yung amo nyo, ay? May laman. Easy, easy. Ang sakit agad lalamunan ko sa inyo. Oh. On sa tamayong sa prayer mountain ni Pastor Apollo Kibuloy. Oh. Okay, sabi nga namin kaninang tatlo ay continuing story to. So we'll hear more from Bril Montalvo, pati po kay Jenny Dongon. Baka naman nasa massage parlor lang si Kibuloy. Para hindi alata. Di ba? Napin nyo, puntahan kayo yung mga massage parlor dyan. Oh. Ah, lalo na mamaya siguro sa frontline ano so pero sa ngayon pasalamat muna tayo kay Brill for that uh, spot report thank you Brill ah oh. Oh, but wait, eto pa mga kaiksena, may papakita tayo. Puntaan ngayon natin to. Ah? <coughs> si Kibuloy ba ay naduwag na? Oh, eto, puntaan natin tong kay Atty. Claire. Oh. Oh. Oh, yung mga hindi pa nagla-like dyan, ah. mag-like na kayo. Welcome back uh, to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro Ang pag-uusapan natin ngayon ay Ang warrant of arrest na na-issue Na ng Davao RTC Laban kay na Pastor Apolo Kibuloy At sa kanyang mga ibang kasama na sina Jackie Leroy Crescente Canada Pauline Canada, Ingrid Canada And Silvia Camanes Sina Kibuloy at ibang mga kasama Ay nakasuhan na Ng paglabag sa... Ay, ang ganda nung isa, oh <laughs> Ay parang kilala ko yung isa, yung nandun yung nakabayulit. Wow, ang sweat naman ni Pastor. Pastor, ang sweat-sweat mo naman sa mga, ano ba yan? Baka hindi na naman pastoral yan ha? Baka magalit na naman si Travelers na tatanga-tanga. Oh. Public Act 7610 o yung Anti-Child Abuse Law. Oh. Ito ay patungkol sa provision on sexual abuse of minor and maltreatment. Mm. Noon pa palang March 14, 2024, nakapag-issue ang Davao RTC ng warrant of arrest. Pero ang pag-implement nito or ang pagpapatupad nito ay sinuspindi muna. Salamat, Inday so, Si, uh, mamaya, pagkuta kong palengke. Kahawi <laughs> lang namin gagabi, madaling araw. Matapos na ang korte ay mabigyan ng impormasyon na sinakibuloy at ang kanyang mga kasama ay nagsampa ng motion for reconsideration sa Department of Justice. Eh ba ka pa ulit-ulit? Ba't pinakita mo na ng dalawa pangatlo na yan ha? Eto kasi mga kaiksena, ang pagpapakita ng maraming basehan para ho pinapakita natin sa mga tatangatangang mga vlogger ni Ricky Buloy, lalo yung si Travelers at si Jay Bobo, <laughs> na dito sa tatlo ko nang pinapakita, <clears throat> pare-parehas po yung kanilang mga dokumento pare-parehas po ng sinasabi meaning wala pong fake news Hi Gani kamusta na si Daddy at uh, Nosp nospi hello oh uh, diyan yung mga kab kabugeras natin at Kishi hello O, uh, tuloy natin ha Yan po ang aking uh, ano dito. Kaya ako po pinapakita yan kung minsan magpapakita tayo ng news sa, ng news sa Channel 5, sa 7, para po wala po tayong pagdudahan sa balita. At kung may makita tayong irregularity o may mali, at least malalaman kagad natin ang pagkakaiba. ba? Diba? ba? Oh. o, oh, Ruby Ann Borromeo, huwag ka na mag-alala. Nandito na ako sa sampaling kita kumalma Charot, baka basa ka na dyan. Ah. Pero ngayon, ang sabi nga ng korte, eh, lumagpas na nga daw yung takdang panahon. Ang ibinibigay kasi sa DOJ para ah. maresolba ang isang motion for reconsideration ay 60 days. O, oh, 60 days pa yan ha. Pero ayon nga rito, ay lumagpas na yung araw na dapat na ito ay maresolba at hanggang sa ngayon ay hindi pa nagkakaroon ng resolution. Eh paano naman kasi nila attorney maire-resolve yan? Eh wala nga silang alam na gagawin pang resolve ba dyan, nagtago na nga eh. Kasi ganito, pag humingi ka ng motion for reconsideration, bibigyan ka ng 60 days. Siyempre, para maayos mo kung ano bang magiging mo, kung bakit wag muna nating ilalabas tong warrant mo at uh, bakit wag muna nating gagawin tong uh, request mo na to ay ganito, ganyan, ganyan magbibigay ka ng pahayag doon ng sa ng counter o, o anong tawag doon, mantem yung di ko alam, basta yung paliwanag mo kung bakit. Ha? Ngayon, dahil walang naibigay, kaya nga sinasabi ko, ano ibibigay nung mga yon <laughs> E eh, obvious na obvious, tignan nyo yung ginawa na wala na. O anong ipagtatanggol niya sa sarili niya? ba diba, Jerry Ramil, maraming salamat po ha. Thank you so much for uh, your uh, kindness. Okay? Mamaya ako na po ay sa babawi na lang po ako pag uh, medyo sa umpisa sa susunod nating live kasi ang dami na natin hindi ko na kayang anuin eh. Yan, yeah, pati ang bisdak na yan wala rin yan eh. Tsaka yung da dating ano BBM vlogger na ginamit lang din uh, eto singit ko lang ha. Itong vlogger na to na BBM vlogger Galit na galit kay Bagong Lipunan kasi nga ginamit yung pangalan, ginamit yung mga Marcos para dumami subscriber at makilala yung anak ng kubeta, isya e, ka rin eh, hindot ka eh. Ikaw din, ganun din ang gawain mo eh. Nagpaka-Marcos-Marcos -Marcos ka, tapos, nung ano, para dumami subscriber mo, eh alam naman natin, nung panahon na wala pa si Kibuloy, yung nawala na issue ng, eh, wala pa SMNI, Kibuloy, wala pa yan. Doon pa lang tayo sa moment nila, Rapi Tulpo, mga senador, humihina yung views ni. eh. Tapos, Nagulat na lang ako, bigla naging Duterte na bigla. naging bumaligtad na. Kaya babanatan ko din yan. Isa-isa lang, ang dami talaga eh. M. Bailey, maraming salamat po. Nakakagigil lang. Galit na galit kay Bagong Lipunan kasi gina ginawa daw ganun. Pagiging, pagiging uh, uh, makamarkos, di ba? Hindi si Sangkayon. Si Pambasang Loyalista. O oh, yan na, sinabi ko na. Wala na kayong clue. O, oh, tuloy natin saksakan ka rin ng ano eh, no? Ikaw, pambansang loyalista, ha? <laughs> Kalima ka lang. Galit na galit ka sa sa ibang taon, naggumawa ng ganun, tas ikaw din pala. Ang kapal pa ng mukha mo, pambansang loyalista pa talaga ang pinangalan mo sa'yo. Di ba? Okay lang, magpangalan ka na ng pambaklang borloloy. Eh, este, pambansang borloloy, doon ka na lang eh. Naglo hindi ako loyalista, ha? Hindi ako loyalista, pero, parang ang awkward at ang OA para sabi mo pambansang loyalista ka. Ginamit mo yung mga mga loyalista, mga BBM supporter, mga ibang tao para dumami subscriber mo. Tapos ngayon, 'di ba? Bigla kang bumalentong para naman dumami subscriber mo dun sa mga DD seats. Mga DD seats naman ang kailangan mo ngayon, ganon. Tandaan niyo hindi niyo kailangan ah, sabi ko nga, lahat naman ng mga nagbablog o lahat naman ng content creator, gusto niyang sumikat, gusto niyang makilala, gusto niyang dumami yung subscriber. Pero doon mo makikita ang tao kapag ka talaga ang hangarin lang talaga, puro subscriber at views. Oh. Sige, tanongin ko kayo. Ano magandang kinontent nun talaga na nagpapaliwanag? Eh, puro kayo tinatanong nun eh. Ano sinasabi? O, oh, sino sa niyo, mga ano sa tingin nyo mga kapil. Ano sa tingin nyo mga kapil? O, oh, sabi ko sa inyo mga kapiil. Ano sa mga ka... Eh, di sana kayo na lang ang nag-vlog, hindi na siya. Di ba? O, oh, sa tingin ko mga kapiil. Kap bu... Ay, nako. Kalma lang. Darating tayo dyan. Oh, tuloy natin. O, oh ang nasabing motion for reconsideration. At dahil nga lumagpas na yung panahon, kailangan na implement ang sinasabing warrant of arrest. Oh. Ayon nga sa korte, eh, na-determina na nila sa pamamagitan ng judicious examination at sa pag-aaral ng information na mayroong probable cause. Oh. Sabi pa ni Pastor Kibulok na si Brother Travelers. <laughs> oh. Eto na, oh. lumabas ang warrant kasi nagkaroon ng alin, probable cause. <laughs> 'Di ba? Bakit nga nagkaganon direk? Eh kasi nga o oh, ang dami nang hiningi ano pa ek ek pa ek ek may pa request request pa wala namang ginawa doon pa lang lalong napatunayan sa pag-aaral ng mga ebidensya at nakalap ng na mga impormasyon ng kaso may nagkaroon ng probable cause kaya may warrant of arrest tanga <laughs> Nasabihin niya pa oh tuloy natin 'di ba kaya sabi ko sa inyo doon kayo doon kayo maniniwala o kumuha ng basihan sa mga abogado. Tandaan nyo yan. <laughs> oh. Para ma-issue yung warrant of arrest laban sa mga taong ito. Oh. At dahil ang korte ay nirerespeto ang equal rights ng parehong prosecution at defense, ay kinakailangan nilang i-exercise itong speedy disposition oh. and speedy trial. Oh. At kailangan lamang ito talagang gampanan ng nasabing korte. Oh. Ang complaint na ito na nakasampangin sa Davao RTC, ay patungkol doon sa sinasabing dating miyembro ng uh, Davao Base Kingdom of Jesus Christ mm. na sinasabing siya ay na sexually abuse noong taong 2014 noong siya ay 17 years old pa lamang sa una ay na-dismiss ito sa Office of the City Prosecutor ng Davao mm. pero nagsampa nga ang nasabing biktima ng petition for review uh. sa Office of the Justice Secretary para ma mabago ang desisyon ng Davao City Prosecutor's Office. Tama yung sinabi mo, Rowie. Questionable talaga yung mga action na ginagawa nila dyan. Oh. The Department of Justice has ordered the filing of child abuse and qualified trafficking cases against Kingdom of Jesus Christ leader Pastor uh. Apollo Kibuloy. Justice Secretary Boeing Remulia makes the announcement as the DOJ grants the petition for review pending before the department for over four years. The Davao City Prosecutor's okay, no, Office dismissed the complaints of rape, child abuse, trafficking in persons through forced labor, and trafficking in persons through sexual abuse against Kibuloy and five other individuals. Uh. Following the granting of petition for review, the office of the City Prosecutor of Davao City was ordered to file the case. for violation of Republic Act 7610 or the Anti-Child Abuse. Iris Desma, ang dami mo na message. <laughs> Iris Desma, yuhu. Oh, ano nangyari? Ba't ka nagbura ng message dyan? Paki ano naman, pakisagot. Oh, nawala na si Iris. Oh, wait lang ha, kasi may naburaw. Ang daming message na bulaw, ah, nabura. Ah, nospi pa-check naman kung anong reply ni Iris Desma. Baka hindi niya, o baka nalagay sa bulsa yung cellphone. O kung anong dahilan niya, bakit siya nagbura na dito ng message. <laughs> o. Oh. Nagtatanong lang ha, Iris si Sagot. Bawal magbura ng message hanggang di ko sinasabi. O. Oh. Tuloy natin. Law, specifically the provision of sexual abuse of a minor. According to Remulia, the case for qualified human trafficking will be filed before the passing court. Uh. Both chambers of Congress have begun their own investigations into Kabiloy and the Kingdom of Jesus Christ. The Senate is probing allegations of abuses he committed against women and children, while the House of Representatives is looking into alleged violations by KJC owned Sunshine Media Network Incorporated of uh. the terms of its franchise. The U.S. Federal Bureau of Investigation had put out wanted posters of Kiboloy in 2022 for his alleged participation in a labor trafficking scheme that brought church members to the United States via fraudulently obtained visas, forced <laughs> the members to solicit donations for a bogus charity. Kiboloy has denied allegations of rape and other illegal activities. Itong kaso ng child abuse sa Davao City, oh. ang prosecutor ng bail. o piyansa na nagkakahalaga ng 180,000 pesos for the sexual assault at 80,000 pesos for the maltreatment. Naku, so, baba naman yun. Na Tinasaan nyo, daming pera ni Kibuloy. Eh. <laughs> oh. Hindi sila mag-post ng bill. Magkakaroon sila ng pansamantalang kalay. Pakisara nga yung pinto kasi rinig na rin yung pukpuk -puk eh. Kayaan <laughs> kapag sila ay nakapag-lagak uh, ng piyansa. Pero ang sabi nga ng DOJ, eventually ay magsasampa sila ng transfer of venue mula sa Davao papuntang Manila oh. to avoid possible threats and intimidation sa Davao City. Oh. Pero yung kaso naman patungkol sa qualified human trafficking laban kaya na Pastor Kimuloy, walang bail na recommended dito for his temporary liberty. Ah oh, narinig nyo. Yan ang sinasabi po natin na walang alin. Kung oh, baga, eh, kumbaga non-bailable. <laughs> oh, ulitin pa natin ng konti baka kasi eh, gamitin na naman ni bagong ay nito ni Brothers Travelers sa puputulin niya na naman tas hindi niya isasama yung part na to. So para maliwanag tayo na sunugin agad natin hangga't maaga. Transfer. Oh. Of venue mula sa Davao papuntang Manila. Oh. To avoid possible threats and intimidation oh. sa Davao City. Pero yung kaso naman patungko sa qualified human trafficking, oh. laban kay na Pastor Kibuloy, walang bail na recommended dito. Maliwanag ha, huwag tatanga-tanga. Yung mga DD shit na nakikinig. Oh. Yung mga DD shit na nakikinig ha, huwag kayong tatanga-tanga. Ang dami niyang kaso at isa sa kaso niya non-bailable. Kaya pag nahuli yan, kulong na yan. ba? Diba? O oh, habang nakakulong yan at magkakaroon ng trial, nandoon na siya, kulong na. O oh, eh syempre, sarap-sarap ng buhay niya. May palmolive si Kibuloy na ginagamit sa gabi. Habang naliligo, kayo naman, praise the father. <laughs> ba? Diba? For his temporary liberty. Oh. So, kahit nakapagbiyasa sila sa kasong child abuse, oh. pero kapag lumabas na rin ang warrant of arrest para sa qualified human trafficking, oh. hindi pa rin sila mabibigyan ng pansamantalang kalayaan maliban lamang kung sila ay magpapan ng petition for bail at ito ay maggrant oh yun lang malamang gagawin nyo kung sakali oh naiinip ako sa ano naiinip naiinip ka saan joski ko saan ka naiinip naiinip ka pa rin ang ingay na nga ng bunganga ko naiinip ka pa oh kung mapapatunayan nila na yung evidence of guilt is not that strong Ferdinand Topacio, the lawyer of self-proclaimed appointed son of God, Apollo Kibuloy, is challenging Senator Visa Ontiveros to file criminal complaints against the Kingdom of uh -huh. Jesus Christ. Topacio's dare comes after Honteveros filed a resolution at the Senate seeking to investigate Kibuloy and his church's alleged involvement in criminal activities, such as sexual abuse and human trafficking. In a phone interview with reporters, Topacio challenges Ontiveros to take her witnesses to the court. I, Sorry, sorry, I stand corrected, ah. Uh, no bail recommended yung kay Kibuloy. Pero, sabi nga niya, Tony Claire, uh, nasabi ko kasi, ano eh, non-bailable. Uh, I stand corrected, ha? Uh. Tandaan nyo, pag nagkakamali tayo, dapat natin i-correct. At i-correct nyo ako pag sa tingin nyo, ha? Uh. So, mali yung nagamit kong term. Okay? Di ba, Norma? Thank you, ha? Uh. So, matik, wala pong, uh, walang nire-recommend na bail. Pero, sabi na Tony Claire dito, na kung sakaling yung abogado ni Kibloy na si Topacio ay magre-request, depende na lang yun kung i-grant ng court. <laughs> Pero matik, wala, wala, walang, walang bail, bail na pwede mangyari kay Kibuloy. ba? Diba? Sabi dito ni Topacio, pasok. For the fight is fair and there is due process. The lawyer adds that holding the trial... Ayan, ayan yung lagi nilang sinasabi, pinagyayabang nila. O, ayan na naman sinasabi ni Topacio. Oh, dun daw kay Senator Hontivero, something difficult. That's why I challenge her. If you think your witness is strong, why don't you take them to court? Di ba? Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo, oh. you go to the court. Oh, yan lagi ang sinasabi, pero asa na si Kibuloy? Tumakas na. In the Senate puts them at a disadvantage. In a press conference, Hontevero showed testimonies of two former members of the Kingdom of Jesus Christ. Arlene Stone being forced to solicit funds and sell goods for the church, uh, adding she received physical punishment if she didn't meet her quota. Isa po ako sa bestseller ni Kibuloy, kaya ako po ay isa sa mga naipadala sa Manila upang kami po ay magtinda ng mga puto at kutsinta. Nakaw? May, nakaw? May ganun? Uh. Kapag kami po ay hindi po makakota, at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami. Oo nga, kaya nga sabi nga daw ng mga pastoral nyo yan, yung pinakita natin, okay lang daw na sila ay disiplinahin. Yun ba yung disiplinang ginagawa? <laughs> hindi, nagtatanong lang. Oh. Pinapa-fasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers at kami po ay um, dinidis fellowship. At ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Kibuloy. It was sixty oh. 60 slashes po at ako din po ay nakaranas ng babatukan ni Kibuloy. Oh, babatok din pala si Kibuloy. Di ba ka lang si Pastor Kibuloy sa inyo? Di ba? Baka naman may nakita kalbo lang si Kibuloy. Pendong! Baka pinipendong ang ka lang, ma'am. Charot. At ako din po ay nakaranas na ipahiya sa harapan ng mga members at workers ni Kibuloy. Naka! Similar to what Stone revealed, 15-year-old Elias Jackson revealed he was also forced to solicit funds for the organization. Ah. Yung bago pa ako, ah, nasampal ako noong December 1999. Unang sampal ko yun. Yung ministro kasi, yung remittance ko nung dati, 500, 400, 300. Kinakamalik ko sa P105,000 kasi hindi ko naman alam talaga yung ano. Hindi, hindi kasi ako lumaki sa ganyan. O, oh, iyan ang hamon mo, Pastor Kibuloy. Sa korte ah. dalhin. Nasa korte na yung mga kaso. Ah. Labas na! Pastor Apollo Kibuloy of the Kingdom of Jesus Christ admits being in hiding due to a supposed plot to have him killed. Oh, ito naman yung, yung sumunod na dahilan niya na may banta ang buhay niya kaya siya nagtatago. Ang galing no? <laughs> oh. Amid pressure from the Senate and the House of Representatives for him to face their hearing. In a voice and message uploaded on YouTube, Kibuloy accuses the United States government of orchestrating an assassination plot against him. Kibuloy says he had to put off a press conference because his life is under threat, adding that he won't show his face for now. Uh. According to Kibuloy, instead of having him arrested, U.S. authorities had supposedly planned to enter his compound and have him kidnapped or murdered. He also claims that President Bongbong Marcos had supposedly connived with the U.S. to execute the kill plot against uh. him. The U.S. Embassy, however, denies to engage with Kiboloy's allegations, saying that questions about legal proceedings should be directed to the U.S. Department of Justice. Oh. The U.S. Federal Bureau of Investigation had put out wanted posters of Kiboloy in 2022. Kibuloi had been facing various sex trafficking charges in the U.S. and bulk cash smuggling. This is the first time in weeks that the self-proclaimed appointed son of God speaks to the public amid the congressional... Okay, mag-alala mga ka-eksena, lahat ng mga <clears throat> uh, pwede nating malaman, ibabalita natin dyan tungkol kay Kibuloy. Kasi meron daw sa Pasig daw, no? Pasig, ayun, no? Yung no bail niya, yung sa Pasig. Pero... Kahit pa ano, kahit pa alin diyan sa Davao, sa Quezon City, sa Pasig, pero lahat ng 'yan Pagka mahuli si Kibuloy yan, lahat yan ipapatok, ipapasok ila, eh, yan ilalagay sa kanya eh, yung kaso niya yan eh, di ba? So alin man doon ang pumasok, walang kawala na. Di ba? Wala nang kawala. Kung makalusot siya doon sa isang kaso, ay eh, meron pang isa. Kung makakapag bail siya o oh, hindi. O oh, pag nakapag bail, meron pa rin isa. So awit talaga yan si Kibuloy. Oh, di ba? Tuloy natin inquiries that had been seeking his presence. The Senate had subpoenaed him to appear before the Committee on Women, Children, and Family Relations and Gender Equality. Sabi ni Gladys Palma, sana merong reward sa mga kapagturo kay Manyakol. Message nyo si Rapi Tulpo, baka magpabida, magbigay ng 1 million. ba? Diba? Kung yung magnanakaw nga, nabigyan ng 1 million eh. Easy, easy. Yan pa kayang manyakol. Easy, easy. Diba? Malay mo, gawin pa 2 million ni ano yan, ni Tulpo. <laughs> oh, Which is probing the allegations of abuses he committed against women and children. Oh. Meanwhile, the House had also required his presence on March 12 before its Committee on Legislative Franchises. Ah, diba? Which is investigating alleged violations by Kingdom of Jesus Christ owned the Sunshine Media Network in Tina Aringay, first time makanood ng live mo direct watching live while working here in South Korea. Saan ka sa Korea, hoy? Sa <laughs> Injun ako, taga-Injun ako. Ikaw saan ka? Isi, isi. Oh, magpamanok ka na, charot. Isi, isi. Charot lang ha, bibiro lang kita. Oh. International of its term of franchise. Oh. Throughout his message, Kibuloy never mentions whether he is honoring the subpoenas He, however, says the processes are only in place to demonize him and destroy his reputation. In his statement, Quiboloy hints that he is in a rural village in Davao City. Ah. Magpapakita ka ba? Lalabas ba ang tapang mo? Ngayon nasa korte na ang mga kaso? Maliwanag po ah, nasa korte na ang kaso. Ngayon, ang sunod na hakbang po ninyo, hinahamon ko kayo. Ah. You go to the court. Ay, ganun. Gumawa kayo ng demanda laban sa akin. Maganda po yan. May testimoni na sila eh. Oh. Gawin na lang ninyo yan. I-transcribe ninyo. Oh, Gawa ninyo ng affidavit. Tapos ipakilala niyo yung tunay nilang pagmumukha. Tunay nilang pangalan. Pagkatapos tunay nilang tirahan. At tunay nilang katauhan. And then, idemanda po ninyo ako. You go to the court. And then, idemanda po ninyo ako. Oh, Kahit kapoy anak ng Diyos. Oh. Ako'y under sa batas ng lupa. At doon ko kayo sasagutin. Oh. Doon kami pwedeng sumagot sa inyo. Ang tawag dyan, demokrasya. Oh, yan ah. Mang Bukid, taga ako. Ay, taga ka pala. Nagpupunta ako dyan dati. O, oh, eto pa mga ka-eksena. Tuloy natin. Ano ba kasunod dyan direct? Eto. O, oh, eto pa o. Oh. O, oh, sa mga hindi pa nag-like mag dyan, mag-like na kayo. Kaya nyo masaktan. <laughs> Oh, pero bago ko ituloy, ano pang sabi? Handa na po kaming lahat, lahat ng aming depensa, lahat ng aming documents, ng aking mga lawyers, US-based oh. lawyers, handang-handa na po kami. Oh. Maliwanag. O, oh, punta naman natin itong kasunod. Asa na ba yan? Ito ba yan? O, oh, pasok. Oh. Baka hindi pa yung nagla-like dyan. Mag-like naman kayo dyan. Ang dami naman nanonood dito mga ano ni Kibuloy. Charot. Ito. Kanina lang po ito lumabas sa yung balita mga kasama. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Kaya po yung gagalitin ng anak ha. O hindi, pipindutin ko yung vibrator ng sanlibutan. Ah, uh, natanggap na ng Davao City Police Office ang arrest warrant. Okay, uh -huh. laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy at sa limang iba pa. Sa mga nag po ng banat doon sa mga banatae, eh, kumalma lang kayo isa-isa lang. Meron pa nga ako mamaya alas 4 ba doon, yun? yung kay Tulpo pa eh. Mamaya may video tayo, di ba? Ah, uh, kanina ah. Uh, ah. Uh -huh. Mr. Wilson Our uh, senior, digital. <laughs> Ayon sa tagapagsalita ng Davao Police na si Police Captain Hazel Tuazon, ah. hinihintay na lamang nito ang magiging mandato ng Regional Director ng Police Regional Office 11 sa pagsisilbi ng warrant of arrest. Ito yung nakikita ninyong video, pardon, itong video hmm. na pinapakita natin. Ito yung pag-aresto doon sa iba niyang mga kasama. Oh! No. partner, na nakuha ba lahat yung iba? Oo, oh, partner. Pero puwera na lamang. Hi, Papa Earn. <laughs> oh, hi, Egay. Hi, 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 Rita. <clears throat> Alright, copyright Vilma. Hello, at Dream Marks TV. Hello, Christine Jimenez at uh, Rona at Edward Budget. Hello. Kay Pastor. Pastor. Oh. Partner, may tanong ako ha. Kasi oh, uh oh. nung niresearch ni ko yung Jacqueline... Um, uh, Jacqueline Roy. Uh oh, Yan na, yan na. Na, na Ano na, na-research na. na, na, -research na. Ah. Oh. ang nakikita ko kasi mukha doon, eh yung isa sa mga singers, yung singer 'yon. Oo. Oh, oh. Parang isa sa mga sa me Nang member ng choir. Oo, oh, oo, oh, oh, oh. Tama ba? 'Yun 'yun. Hindi oh. ko lang partner Kabis, kasi wala namang binabanggit. Kasi kakaiba yung kakaiba yung spelling ng name yan na Jacqueline Roy. Tapos siya, siya lang yung nakikita ko. Ah, uh, lumalabas sa Jacqueline Roy oh, na oh. kasama si Pastor Kebuloy. nakasama na siya sa singer, pero oo. Oh, oh. Isa siya sa miyembro ng ano, choir. Wait lang nga po, ang dami nagtatanong eh. Sa mga ano po, sa mga nagtatanong at ngayon lang ako nakita, hindi po kasi yata kayo tumitingin sa mga past live ko. Nagpunta po kami ng Cebu, ilang araw kami sa Cebu. Hindi ko magawang mag-live talaga ng dire-diretso ng maayos kasi nga uh, mahina ang signal tsaka uh, palipat-lipat kami ng lugar. Kaya <clears> hindi <throat> tayo makapag-live ng dire-diretso. Ngayon, I'm back. Tuloy-tuloy na tayo. Babanatan na natin sila. Okay? Okay na? O. Oh. Um -um. uh, hindi ba? Kasi ko. Kasi... Um -um. Siya na siguro yung tinutukoy rito. Uh -oh. Oo. Oh, oh. So, ito naman, part o, sige, tuloy mo, partner. Uh -oh. So, kanina, uh, well, Saan na ito nahuli, partner? Saan sila na-aresto? wala na alam niyo sa totoo lang no sobrang nakaka nakakadismaya tong ganito paano dismaya direk hindi nakakadismaya na pinagagawang katarantaduhan ni Buloy na napaka basic lang at napaka simple sana na haharapin ang kaso magkaroon ka ng uh, kaso di ba humantong pa tayo sa napakalaking iskandalo na alam niyo yun, umabot na ng ilang buwan. nahirapan pa ang Senado, ayup na yan. Ang kapal na mukha din ni Tiniki eh, no? Pinaabot pa talaga niya na sa ganitong puntuhan talaga may arestuhan, may warrant, hindi pa maayos-ayos, no? hindi pa nila maharap-harap. May dalawang lawyers pa sa Amerika, hindi pa rin maayos-ayos. ba? Diba? Sabi ni Pastor Kibulok. Pag binanggit, mm. oh, kung saan sila inaresto. Hindi ba sa ano, sa tawag ito, sa isang, isa sa mga compounds? Oh. May report dyan si Pareng Ray, uh, si Renz Barbarona ba, mm. ng Davao. Yung report niya kaninang 5.30, Oy, magots, magots. oh, eh, di, congratulations, congratulations. Harigato, gusay, mas tagumastos ka. From Japan. Easy, easy, easy. Charot lang. Wala, siningit niya lang daw. Sabi niya, nasabi ko lang. O, oh, nasabi ko lang din. Oh. Sabi ni Mike Abe, yan Jacqueline Roy Singer nga yan at uh, Bugalo, ano? Ah, bugalo, ni Pastor Canor. Kaya tama sabi ni Attorney Claire na iisang tao yung bugalo at singer. Ay gano'n. May bugalo talaga. Hindi ba 'yan 'yung ano? Secret. Pakinggan nga natin uh, 'yung detail kasi diyan oh, Tayo ang ano partner niyan eh. Okay, oh, Exclusive tayo dyan kanina. Mm -mm. Wow. Nakikita mm -mm. mo 'yung sa likod mobile 'yan ng ating himpilan Aremeno. Ah, uh -huh. oh, bumubuntod dyan sa mga inaresto. Mm -mm. Uh, sa mga kasamahan ni uh, Pastor Apollo Kibuloy. Uh, Kaso nga lang, partner... Mm. Uh, Yun nga mga ka yung hindi maintindihan ng mga dd shit na vlogger ni Kibuloy. Yung mga utak, di natin alam kung sa magkanong halaga at kung wala talagang... Uh, hindi, may utak ba talaga? Hindi, wala. Wala, wala talagang utak. <laughs> di ba? Lori Beth Gutierrez, thank you so much po ah. Kasi di ba napakadali lang naman i-analyze ng sitwasyon. Kapag ikaw ay malinis na tao at walang kasalanan, hindi eh, mo kailangan humantong pa sa napakahabang pangyayaring mapunta ka sa ganitong sitwasyon. <laughs> di ba? Ngayon lang, ngay dali-dali lang eh, gasino na lang na oramismo na magkaroon ka ng issue na ganyan, linisin mo agad. Eh doon palang mapapaisip ka na, bakit kayo hindi hinaharap? <laughs> Hindi, direk kinaharap, sabi ni Pastor Kibulok, sabi ng Travelers. <laughs> Ayan na naman ta. Pasensya na kayo, ano ako nang ino sa ilong ko kasi nasunog sa araw, kaya ang kate. Eh. Oo, oo. nagsan betting ako eh. Tuloy. Ang uh, Police Regional Office 11, magpupulong pa sa kung anong mangyari patungkol sa pagbibigay ng seguridad. Oo. Oh. Hmm kay Pastor Kiboloy sa bakit magbibigay pa ng security Oo, oh, ba? partner? Bakit? Ba't kakaiba? Ito, oh, oh. Eh, okay. Totoo yung sinasabi mo dyan, ICU. ba? Diba? Yan din ang sinasabi natin dito. Kung inasikaso niya yan una pa lang, may chance talaga siyang paniwala ang uh, inusente siya. Eh kaso pinalala niya ng pinalala. ba? Diba? Ito lang Pero, ha, partner. Magbibigay pa ang... ng seguridad. Bakit ito, yung iba mga kasamahan ni Pastor Kiboloy, para oh, naman oh. din yung kaso, oh bakit hindi nagkaroon ng pagpupulong uh -oh. with the regional director? Alam nyo ba, ito ah, ay, mamaya ako na lang pala ikikwento yung gusto sabihin ko about sa mga Duterte, kay Bukeking, Maharlika. Dito mo na tayo kay Pastor. Kasi based on my analysis, Eman Basaya, thank you so much. Musta ang butan ding. Oy, oh, nako, ang laki-laki niya. <laughs> Charot. Uh oh. Ng police, uh, police uh -oh. regional office 11. Uh Oo. -oh sinilbi agad yung warrant of arrest. Uh Oo. -oh. Bakit pag si Pastor Kibuloy, kailangan pang mag-meeting? Oo. Uh oh, Kailangan pang Oo. Para sa seguridad. Eh kasi nga, attorney, son of God si Kibuloy eh. Huwag nga kayo sumasagot dyan, attorney ah. Son of God yun eh. Ha? Papakain ko kayo sa langgam. Pupunitin ko yung ligod nyo. Gusto nyo? Praise the Father. <laughs> Joke lang attorney Libayan ah. Oh. Ng pastor. Ay, mali pala. <laughs> Sorry, mali na ba sabi ko. Joke lang attorney Clara. Joke lang po. Shout out o Jwoop. Oh. Ah. sabi ni pastor, "Kibuloy, may mga banta siya." May mga banta. Oh, kahit walang Yan 'yung may banta ang buhay, hindi matagpuan. May banta ang buhay. Oh, tinatanong nyo ko 'yung butanding. Nasa Japan daw yung butanding eh. Iba naman yun na ano, direct attorney yun eh. Sino ba yun? Charot. DC. Charot. Pinapakitang anumang ebidensya. Walang, walang basihan. Walang, walang basihan. Di ba? Hindi ko sinasabing hindi, hindi totoo. Hi, Reviton. Thank you ah. Oo. oo. Pero wala tayong nakikitang basihan. Wala tayong nakikita. Wala siyang pinapakita anumang basihan. Kasi, nakakapag-invite nga siya ng ibang tao doon sa lugar niya eh. Na alam niya kakampi niya. Oo. Oo. Happy birthday, baby uh, Buchuchoy. Birthday niya ngayon. Happy birthday, baby bucuchoy, from Nyar War ano, Baragwe. Yan. Thank you. Eh, dahil siguro, partner, ah, uh, ito uh, yung pinakamataas na leader nila. Ah. At, well, hindi ito sabihin natin, partner. Hindi ka kaibang tao. Oo, no, oh, hindi ito ordinaryo. Oo. Oh. At, ah, uh, alam mo sabi mo Pastor. nga, sabi mo nga, ha? May mga ganito siyang mga ano to, uh, alegasyon, di ba? Mm -hmm. Sabi niya. Sabi niya na may pagbabanta siya sa buhay. Mm -hmm. Kaya siguro, eh uh, na para din partner. Oo. Mm -hmm. uh, magiging ano partner, maayos. Ah mm -hmm. uh, yung pag-aaresto uh, pag kasi baka nakikita ng ating kapulisan kung sa kasakali eh isisilbi na sa kanya. Mm. Oh, yung yung mandamiento de arresto, baka makakaroon din ng yung kanyang mga miyembro. Oo. Oh, kasi pwede, oo. Pwede. So, yun ang tinitignan ng ating pwede, kapulisan. Pwede. hindi lang yung so, sa, uh, sa sa uh, mismo dun sa threat na binabanggit yes, niya. Yes, na uh, maaari oh, oh. siyang patayin, but yung baka may mga supporters supporter siya. Supporters siya. Pwede, no. pwede. So, talagang kailangan nilang planuhin ng mabuti. ay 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 beg to disagree po sa inyo, Sir Rod at uh, Attorney Claire. Sorry ah. yung uh, yung sinasabi nyo po na baka merong gumalaw kay Kibuloy dyan sa ano na yan, sa mga kanyang mga miyembro, ganon. Pautot lang po 'yan, hindi ako naniniwala sa mga ganyan. Sa simula't simula pa lang po, hindi ako naniniwala na may banta talaga buhay niya ni Kibuloy. Yang ganyan tao ho, may bantay, may banta ang buhay. Ha? Sa dami ho ng uh, perang hawak niya at uh, impluwensya niyan, sa tingin niyo may magtatangka diyan? Malamang wala ho diyan, takot lang nila Sanof gad nga eh. Ang tawag diyan demokrasya. Charot. 'di ba? At happy birthday din, belated happy birthday kay Big Daddy. Happy birthday Big Daddy ah. Sorry kasi nasa ano ko, oh, galaan ako eh. 'Di ba? Pwede naman yung sinasabi nila Atty. Claire, kaya lang from the very start, yung ganong klasing dahilan nila sa umpisa, halatang halata mo na lang 'yun. Pautot lang na may banta ang buhay, 'di ba? O, oh, tuloy natin. Oh, e eh kaso nga lang, e eh, saan ba nila isisilbi? Oh. Nasaan ba si Pastor? Partner ito lang sa akin. Diba? Yung iba mga, yung iba mga akusado part. Kasi kung ako si Pastor Kibuloy, eto yung kingdom ko, no? Tapos andyan yung mga, mga tauhang ko, miyembro ko. Tapos yun ang sinasabi ko sa, sa media, sinasabi ko sa interview, sinasabi ng abogado ko, na ready ako sa korte. 'di ba? Doon palang may malaking question mark na, 'di ba? Sana man lang oh, bilinan ni pastor oh, pag may dumating diyan na magse ng warrant, ganito. Oh, sasama ako. At sinagsabi na rin si Bato de la Rosa na kapag magse ay siya alin, sasama pupunta pa. At uh, i sure niya ang seguridad ni Kibulok. Oh, uh, hindi sana sumama na rin si Vice President Jan para o magsabi na i-assure niya 'yung buhay ni Kibulok pati si Robin Padilla. yung mga makakibulok. Oh, tsaka 'yung mga vlogger nila mga tatangatangay, mga DD shit, samahan nyo pag-aresto. 'Di ba? Sabihin nyo, pastor, sumuko na kayo para malinis po 'yung pangalan nyo. Ano na, mga vloggers ni Kibuloy? Akala ko ba malinis ang pangalan ni Kibuloy? Diba? Cherry or yell. Thank you ah. Oh, tuloy natin. Uh -oh. Ang pangalan ay Jacqueline Roy. Uh, -oh. uh -oh. Presenta Canada. Uh oh, it, Baka kabati ni yun bago lipunan. Charot. Sorry pa din. Uh -oh. Paki ito et, yung report. Okay. Ito no, yung pag ano, to. Pag-aresto dito sa iba't niyang mga kasama. Uh -oh. Uh -oh. Pakinggan natin si Rez Bar... Marites, mag-ano ka na nga ng rice dyan. Thank you. <laughs> Barbaro na ba yan ang Arimendaba? Nagugutom na din ako. o si... Ah. Si Ivy Parido. Okay. Ano, sa, natin si Ivy Parido ng Arimendaba? Ivy! Pasok! Matapos inihain ng Regional Trial Court o RTC Davao City ang arrest warrant laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy, na arresto ng National Bureau of Investigation o NBI 11. Ang tatlo nitong akusadong mga kasamahan na sila Barangay Kapitan ng Tamayong Kalinan na si Crescente Canada, Pulin Canada at Sylvia Simanyes. Uh -huh. Dahil dito marami ang nagpakita ng mainit na suporta mula sa supporters ni Kibuloy at sinasabing sasamahan nila ito para may paglaban ang kanyang karapatan at kalayaan ay ay ang nagpapasalamat dahil ayon sa kanila magtatagumpay na ang mga biktima sa pagkuha ng HUSISA. Sinusubukan uh, naman ng DXDC si Orman Davao team na kunin ang pahayag ng tatlo kasama mo sa Orman DXDC si Davao. Radzuman IV Parido. Tata Orman. Dagang salamat IV Parido og ok, mayong gabi eh, ng Orman so, Davao. Lumalabas partner ang ng aresto NBI. Hmm. Hindi PNP. NBI. Opo. NBI. NBI. Opo. Okay, alam mo kasi mag-partner, ah itong warrant of arrest pala is March 14 pa to. Mm. -mm. Nagawa. Correct. Oo. Hindi lang pa ito na implement because <coughs> nagkaroon pa na ng na motion. motion for the Okay. Ganito mga kaigseena. <clears throat> so, dito sa ating pinag-uusapan na to, uh, malinaw sa malinaw na 'yung kanilang ah uh, pastor o yung kanilang uh, priest the father, lalo na yung samahan ng kingdom of Jesus Christ. Ito lang po ang pakaisipin nyo at pakaitanim nyo sa mga napakatatalino yung utak at isama nyo na po yung mga vlogger ninyo tagapagtanggol nyo na pa ang utak at uh, magkano ba ang bayad dyan? Nagtatanong lang. Saan? Magkano lang yung usapan? Hindi, di ba? Oh. Ngayon, nung no, tinatawag sa Senado para humarap at uh, pasinungalingan yung mga witnesses at mga testimonya nila, puro kayo kuda ng alin. Ha? Puro kayo, kayo kuda ng hindi magiging patas, nahusgahan na. ba? Diba? So, pinilit kayo ng pinilit hanggang sumunod anong sinabi ni Kibuloy may banta naman ang buhay <laughs> hindi pa rin umaaten dahil sa, sa, sinabi niya may banta ang buhay gayong sila ay alin ngayon ang sunod na hakbang po ninyo hinahamon ko kayo you go to the court oh yan ang maliwanag ngayon nung tumagal ng tumagal at hindi na humakatiis, ito na nangyari. Dumating na tayo sa punto na kailangan na pong uh, maglabas ng warrant. So, mga kababayan ko, mga kahit hindi ko kayo kabate, yung mga KOJC, tsaka mga KOJC at uh, mga vloggers na didishit, asa ng utak nyo? o may utak ba kayo? Yung totoo lang. O. ba? Diba? May utak kayo wala. Hayan na o. Oh. Nasa, ka, nasa korte na, may kaso na. O. Oh. So ano pang hinihintay nyo? ba diba, dapat kayo bilang miyembro? Kasi kung talagang maka, kayo ay makajos at in, in, si pastor lang ay instrumento para sa inyong pananalig spiritual, di ba? So di dapat, di ba? So di dapat ang gawin po ninyo, kayo na mismo ang maghikayat sa amo ninyo, sa anak ng Diyos na yan, na sumuko. O eh, ba't hindi nyo magawa, kayo pa nagtatanggol kayo pa nagkukonsente. Di ba? Oo. Oh. Hindi kayo nagtataka. Sin niloloko kayo eh. O tapos, anong nilalabas na issue ngayon? Ito, ito, sasabihin ko na sa inyo ah. Pansinin yung mabuti ngayon ng sistema. Okay? Noong lumabas na yung warrant, di ba? Halat ako para sa akin to ah. Kitang-kita ko yung plano at yung uh, sistema nagagawin ng mga kabilang parlor o nitong nga uh, kasama na si Kibuloy at ng mga Duterte. Para sa akin ito, ha, ah, nung lumabas, biglang alin, uh, ah, ay di, nung malapit nang lumabas ang warrant at talagang lumalala na yung kaso ni Kibuloy na wala nang malulusutan, <coughs> di ba? Anong nilabas? Gentleman's Agreement na pinahamak ni Roque ata at dahil nagkamali sila doon pumutok din yung gentleman's agreement para maano yung kay Kibuloy eh ang problema uh, ato na ang problema halatang ginamit lang yon para uh, magkaroon ng escape plan si Kibuloy doon sa gentleman's agreement which is na booking ngayon sinunda naman ng alin balik ng pulburon bumalik tayo sa pulburon kasi nga nadadali sila saan? Sa gentleman's agreement na visto. So para ma-divert na naman nila yung kaso, ma-divert na naman yung issue, bumalik tayo sa pulburon. At pagbalik sa pulburon, hindi na naman bumenta anong ginawa. Hindi na naman bumenta yung pulburon, anong ginawa? Ha? Kasi lalabas na yung alin? Warrant. Oh. Ngayon, Sunod naman yan, dahil lumabas na yung warrant, kailangan tong magawa ng paraan para mawala yung issue. Anong ginawa naman sinunod? Naglabas ng alin? Ng uh, dokumento, di umano, ng PIDEA, si Maharlika. Nakukuha nyo? Gusto kasi nila na, uh, tawag dito, yung nangyayari ngayon sa atin sa gobyerno, sila yung makapag-manipula uh, ng gagawin nila para masira yung alin. ba? Diba? Nakikita nyo, ha? Ah? Kaya ba ngayon, ba nilalabas, ito naman ang nilalabas nyo, yung uh, PIDEA issue. ba? Diba? Pero hindi pa rin yan lulusot. Kasi, sunog na sunog ang kampo ni ni Kibuloy dito at ng mga DDS vlogger, DDS yet, na vlogger, kahit anong gawin nyo, sunog kayo. Paano hindi masusunog direct? Eh, ayan na Asa korte na, ba't ayaw lumabas? ba diba? Anong ginagawa? Anong ginagawa? Oo. Oh. Asa na ba di makita? Doon pa lang, mag-iisip na kayo. Ano na naman gagawin nyo? Ha? Ano <laughs> naman na naman susunod nyo ilalabas? Yung kabilang kampo, pilit na gumagawa ng mga iba't-ibang iba't-ibang issue. Pansinin nyo, iba-iba, di ba? Oo. Oh. Para, gum, sila na para kung saan puputok at matatabunan yung isa. Pero habang gumagawa sila ng issue na ipang divert lalong nakakangkal ng mga vlogger ng administrasyon at lalong nakakalkal ng taong bayan. Sila yung lalong nadidiin. O. Oh. Napansin nyo ba? O. Oh, kahit nandun ako sa Cebu, pinag-aaralan ko teka lang, ba't ganito na naman to? Kumbaga, kaya nga sabi ko, hindi pa ako natatapos dito sa isa, meron na namang isa. Kasi nga, hindi nila nailusot yung una. So, tatakpan na naman nila. Dahil hindi na naman pumatok kasi na naung naungkat pa, tatakpan na naman nila. ba? Diba? So, ngayon, meron daw sinasabi na may gagawin daw, may plano-plano. Kasi, ta mo, baon na baon si Kibuloy dito pag hindi siya lumabas. ba? Diba? Ngayon naman, si maarlika at yung issue niya, Kapag hindi yun napatunayan, nyari na naman siya doon. Tapos ano naman ngayon ang issue? ba? Diba? Yung sa Dabao naman, kay Baste Duterte. Pag-uusapan din natin yan. Napaka-impokrito din yan na ni Duterte. Yung, ano yun? Paolo Duterte ba yun? o. Oh. o oh, sino ba sa yung mga yon? Lahat na yun. So, yun na nga nakikita. Oh. May, tsaka pala, madagdag ko lang ano. Ay ito, meron tayong uh, meron mga bumoto rito na 2037 votes sa ating tanong. Sa tingin niyo lalabas kaya si Mang Kibuloy? Uh, lalot na sa korte na ang kaso. Oh. Ngayon ng sunod na hakbang po niyo, hinahamon ko kayo. You go to the court. Oh. Ngayon, ang sumagot ng 13%, oo, lalabas yan direct, ready na sila sa kaso. 13% yan. At ang sumagot naman ng 87%, malamang hindi, mag-aalabantag or tebes yan. Thank you, Ron. So, mga kaiksena, uh, first, ano pa lang natin to live ulit sa buwan na to kasi ngayon lang kababalik lang galing Cebu. So, mamaya-mayang hapon meron tayo at mamayang gabi. So, pero ngayon, puputulin muna natin dito para tuloy-tuloy natin kasi mahirap laktawan eh. ah uh, tutuloy-tuloy na lang natin. ah uh, Rain Medora, oyan yan, sa lahat na nagpakulay, ito para sa inyo. Oh, kalma. <laughs> baby, kalma Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan Para tabihan ka Mmm, kalma <laughs> Oo, at sya para ano Ah, uh, tatry ko magtatlong live kasi ang dami ko nga habulin Pero sa ngayon mga ka-eksena, puputulin ko muna. At ang nanalo sa ating live survey, ang 87%, malamang hindi na magpapakita si Kibuloy at mag-aalabantag na. Okay? So mamaya ang hapon at gabi, tatry po natin. Abangan nyo lang. I-click nyo lang yung bell button at huwag kalimutang i-subscribe yung isa pa natin channel. Direct Freddy Valera 2.0 at yung Facebook page natin, Direct Freddy Valera Official. So, sa ngayon mga ka-exena, ako muna yung magpapaalam at uh, galing pa nga si Bu, diba? Pagod, pagod pa ang lola nyo, kagigising lang, tas nag-makeup-makeup makeup na tayo. <laughs> sa live na ako kagad ha, wala pang kain yan. <laughs> So abangan nyo mamaya mga ka-eksena, yung kay RapiTool po at yung pangmamayang gabi, abangan nyo rin. So maraming maraming salamat. Lahat yan itatouch natin, isa-isa lang, mahina ang kalaban. Kaya kahit late ako, pupuntahan natin yan. Sa lahat po na nandito, maraming maraming salamat po sa inyo. At ta uh, mag-iingat po kayo. See you again later. Ito ang inyong lingkod na nag-iisang kabugera. Ang nagmamaganda, ngunit hindi nagmamagaling, sadyang magaling lamang sa inyong paningin. Direct Freddy Balera. Maraming maraming salamat po. And see you again later, guys. I love you. Bye.